iwasan mo isa. So pag nakadapa ka, nakaganon ka. Opo. Pag nangali ka, lilipat ka. Si paa mo, nakaganyan. Opo. Si kamay mo, minsan nakaganon. Opo. Yan. Also create muscle. Nangali ka, sa kabila ka naman. Opo. Relax mo lang ha. Relax mo lang. Relax. Isa pa. Isa pa. Yun. Relax. Yun. Relax. Relax. Isa pa. Isa pa. Sakit ba? Dito po, tagilid ka sa akin dito. Sa side ko, kalahating katawan. Kalahating katawan, labas yan. Dito. Labas yung mga braso. Harap sa akin, kalahating katawan, tagilid. Ano? Dito, dito. Yan. Labas ito, labas. Yan, yan. Okay. Lapit pa konti. Yan. Lapit. Hawak ito. Yan. Relax mo. Lambot lang. Kabila. Kabila. Kabilang side. Yan. Lambot lang. Yan mo. Sakit ba? Diretso na ang katawan. Yeah. Bukas mo ko, nasa TikTok ka na rin. Okay lang po yan. Kasi nagla-live naman po ako. Ah, gano'n? Opo. Tatag nga kita mo maya. Tag kita mo maya. Kunin ko Facebook mo. Live TikTok? Opo. Ba? TikTok po. TikTok ka rin? TikTok ka rin? Opo, sa TikTok po. Sa TikTok po ako madalas. Ah, gano'n? I-ano kita doon, mention. Relax mo lang ito. Relax. Lambot lang. Relax ulit. Diyan po sa una, balik sa una. Nakaulit. Relax mo lang ha. Assist natin dito. Kabila. Oh. Tagilid din. Dito mo sa gawa ng tulong mo na left and right, nakatagilid. Nga, nga. Kabila. Tagal na brace mo? 1 year na po. 1 year pa lang. Bago pa lang. Pero pangalawa na to. Pangalawa na? Second Bakit? batch po. Bakit? Kasi po yung una ay paano ba? Hindi po maayos. Ito po is, tawag dito, unti-unti naman na. Yung una po kasi hindi siya naka-center. So sabi ng doktor na
nakapag fixed bridge na ako. Tapos sabi ni Doc sa office na ipahakan ko daw po. Paayos ko yung fixed bridge ko. Lagay sa Tas- bato. Yan. Relax lang. Oh. Babalan natin ito at namamaga. Ganun din. Oh, wala pa. Di ba? Naka lagay mo po sa likod. Lock mo lang. Yeah. Relax mo lang. Yeah. Sandal mo lang sa akin. Taas mo. Yeah. Ang hinga sa dibdib. Inhale. Exhale. After nito, relax ka lang dyan, higa lang, hinga ka lang ng malalim. Mga 5. Hindi tayo na ito. Inhale. Exhale. Oh! Oh! Hinga malalim. Sa dibdib mo kunin. Yan. Hinga lang malalim. Anong nahila? Anong nahila? Ano po? Ha? Anong nahila? Pag wala po dito pataas. Diretso. First time na-adjust kasi. Susunod, baka hindi na ganun. Baka unti na lang. Opo. First time kasing adjust mo. So talagang, yung parang kasi ng tulog mo mali. Kaya yung joint mo, gulo-gulo. Opo. Yung alignment natin mula taas hanggang baba talaga. So binatak pa natin. Para lang siya mag-spacing ng tama. Opo. Kaya tumuloy mo. Mabaguhin mo yung tulog kasi pag di mo binago, ganyan ulit. Walang katapusan. Hindi ka po matatapos sa problema. Ha? Okay. Bangon. Yeah. Ayos? Sige.